What's up YouTube? Renz TV here. So welcome back to my YouTube channel. So yun guys, nakikita nyo guys, so nakaupo ako dito sa upuan natin. So ito po yung lamesa kasi for today's video guys, sa mga di nakakaalam, no, mag-unbox tayo ng upuan at ang lamesa na binili natin sa Shopee. So naghahalaga lang siya guys ng 2,000 pesos. So napakamura talaga guys at budget gaming setup na siya guys. So yun na po guys, keep watching this video. So let's go! So yun guys, so unang gawin natin is mag-unbox tayo ng upuan. So yun guys, buksan na natin. Siyempre, una guys, makikita natin, no? Ito po yung lalagyan ng shock guys para ma-adjust natin yung shock pataas at pababa. Tapos, mayroon po siyang manual para guide natin sa pag-install guys. Tapos, ito naman po yung guys, upuan natin. Ayan. Tapos yung support sa likod natin. So ayan na, makikita nyo guys. Yan po yung support natin sa likod. So ayan, napakaganda niya guys. Kasi may tatagusan sa likod. So ayan, itong maganda sa kanya guys kasi yung paa niya guys is metal siya guys. Matagal siyang masira. Yan, kunin lang natin yung ano niya. So ayan, nakita niyo guys, no? Napakaganda niya. So ayan, ito naman po yung arm support niya guys. Tapos yung next, yung gulong niya para maganda tingnan. So ayan. Tapos yung shock, sama din yan sa pag-unbox. Tapos yung dalawang klase ng screw niya guys. So ayan siya. So ayan, sisimulan na natin mag-setup. So ayan, isundin lang natin yung step 1. Tapos ikabit naman natin yung step 2. So ayan. So yun guys, napakadali lang siya ikabit kasi dalawang klase lang yung screw na kailangan mo ikabit guys. So yan, pagkatapos yung sa adjustment niya guys, yung shock, so ilagay natin. So ayan, makikita nyo guys, no? Fix lang natin lahat pagkatapos. Tapos dito naman tayo sa step 4. So ayan yung shock nya, ikabit natin. Tapos yung gulong nya guys sa paa, ilagay natin guys.
So yan, nakikita nyo guys no, napakaganda. Tapos na po natin i-set up yung upuan natin. So ito naman guys, mag-unbox naman tayo ng lamesa guys. So eto naman, bubuksan na natin yung gaming table guys. So, napakaganda nito guys kasi nakita ko yun doon sa online. So napakaganda ng pagkakagawa. So yun, napakaganda lang nito guys kasi may support yung kada edge ng slab niya guys para hindi dali masira kapag na-ship out na siya. Kasi kadalasan sa mga table madaling masira guys kasi walang support na nilagay. So yan, may konting dents lang tayo guys sa corner pero natural lang yan kasi dineliver pa sa atin, so hindi talaga maiiwasan ng ganyan guys. Pero overall naman maganda naman guys. So yan, i-check natin yung sa likod kung may sira ba. So wala naman. So ayan, i-fold na siya natin guys. Open na natin yung paa niya. So ayan, nakikita nyo na napakaganda guys. Malalagyan tayo ng book sa ilalim. So, ayan. Madali lang siya i-set up guys. Nulid na ng screw. So, nakabit na siya lahat guys. So, bali, i-hold mo na lang. So, ayan. Tapos na natin yung pag-unbox ng table. So, para sa akin, 5 star ito. Kahit may konting dents, pero 5 star sa akin. So at yun lang po guys, so thank you for watching this video. So sana may natutunan kayo kung paano mag-install ng upuan natin. So hindi na natin in-install yung lamesa kasi napakabilis siya lang guys kasi foldable na siya. So yun na po guys, please like, share, subscribe this YouTube channel, so Renz TV. Yun lang, peace out.